ay mag-blindfold ng Puppy Bone! So, ito yung flavor na Puppy Bone namin. First is yung cola flavor. At yung second ay orange rainbow flavor. And yung second flavor is strawberry flavor. At yung second is blueberry flavor. So, eto na nga yung ano natin. Ayan na siya, guys. Finished product. So, tik-tik. So, simulan na natin. Down. Wala na. Okay, para walang maduga. Appear. Okay, blindfolds down. Walang maduga. Ginagawa ko walang maduga. Oo. Okay, kuha na tayo. Ako muna, kuha na tayo. Basta. Okay. 3. Taas na yung ating blindfold. Okay, kain na muna tayo. 1, 2, teka. Ang harap! Anong kulay? Taas na natin. Green. Pink. Chip! Pero ang sarap ng green. In fairness, ang gulo ng buhok. Nilabas natin. 1 points ako. Bakit? Masarap naman yung kinain ko. Harap din yung akin. Eh di 1 point ka din. Sabi nila mama yung pangit daw, yung ito, tas yung ano yung blue. Babat, yung bote gagano'n. Ba't ba yung makeup ko? Ano? Hindi. Lagyan na lang natin ng lipstick. O sige, yun na lang. Natin yung lipstick. Mamaya. Okay, blindfolds down. Walang maduga. Yes. Ang duga mo, talamang nakikita ko. Okay, 1, 2, 3, wala na maduga. Ba? Duga na ito. Ulit. Kasi maduga. Hindi naman Mumbai. Okay, 1, 2, 3, go. Okay, muna tayo. Okay, blindfolds, apat na 1. Pink na naman! Ay, orange. Ang sarap. Green. 2 points. Ikaw, Lem. Yummy. All. Pangit daw lasa to. Sabi ni Mami, ba't naman sasabihin? Duyan mo naman. Tinanong mo kaya Mami. Eh, hindi naman malalaman kung ano yung ginawa natin, di ba? Life! Life goes down! Okay. 3, 2, 1, go. Blindfolds up. Blue din. 2 points lang. 2 points for 2 points. Ang hang! Mamaya pagkatapos natin lalagyan tayo. Ano ba yung akin? Ayan pala. Yak! Tingnan
maglalagay ng... Pero dito lang. Or dito. Ay, dito lang ah. Okay. Kasi may ano ako. Tanggalin natin yung blindfold natin. Hoy! Mamimili tayo, syempre. Yung ano gusto nyo. Magka-blindfold din tayo. I'd like to purchase some of your finest beer, please. Mahirap. Madami tayong gagawin. Parang challenge na challenge. Ang harap talaga ng pink. Meron pa tayong gagawin eh. Hanggang round 5 tayo eh. Tapos yung gagawin pa natin, kung ano yung may gamit ka magdadamit. Kung ano yung makuha mo, ayun yung sunod. Ayun yung para sa'yo. Wait. Wait lang. Nanin natin yung blindfold natin. Mukha kang albino. Fire. Rar. Okay, blindfolds down. This is pink pang Barbie. Kasi nung nag-birthday kami, ilan yung pinaano natin. This is a red. Oh my God. Yung iba dito kasi hindi na pwede. Red. Dati pa yan. Maroon.